Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, mag-unbox tayo ng panibagong smartphone. This is the first time na mag-unbox tayo sa ating channel ng isang brand new na iPhone, and this is the iPhone XR. So without further ado, let us start the unboxing and review. So this is the iPhone XR po, yung ating black color. So it retails for 31,990 as of the Philippine market and sa official Apple Store PH. So yung 64GB is 31,990 and yung 128GB naman na kanyang variant is 34,990. So yung kanya pong box as of today is kagaya na nung mga bagong labas na iPhone 11, iPhone 12, wala na rin po siyang kasama na power brick sa loob. So ito na yung bagong design ni Apple sa kanyang packaging, in which sinusunod na nung iPhone XR kasi nga available pa naman siya sa market. So upon opening the box, makikita po natin ang unit itself, ang ating iPhone XR 64GB na variant. Sa loob po, makikita po natin yung kanyang user guide manual, ang ating pin ejector, ang traditional at ang makasaysayang Apple stickers, at ang kanyang USB Type-C to USB Type-C cable. So, eto na po ang ating unit itself, the iPhone XR with 64GB of internal storage, and as you can see, kulay black po yung ating iPhone XR. So sa left part po ng ating iPhone XR, makikita po natin ang volume rockers at ang kanyang silent button. And sa right side naman po, makikita po natin ang kanyang lagayan ng SIM at ang kanya pong power button. And sa bottom part naman po ng ating iPhone XR, makikita po natin ang lightning port, ang kanyang stereo speakers, ang kanya pong microphone at ang kanyang mga screws. And sa ating pong likod, makikita natin yung kanyang single camera, ang kanyang microphone, LED flash, Apple logo, at yung sa sulat na iPhone. And glass back din po ito, supported po ito ng wireless charging. Para naman sa kanyang platform or OS, ito po ay running ng iOS, which is currently 14.6, and malapit nang lumabas yung iOS 15. Meron din itong Apple na A12 Bionic chip, 7nm, hexa-core, and may Apple GPU na 4-core graphics. Now, para po sa kanyang display, meron po itong Liquid Retina IPS LCD display na mayroong 625 nits of typical brightness. Meron itong 6.1 inches na mayroong 90.3, 79% screen to body ratio. Meron itong 828 by 1792 pixels na may aspect ratio na 19.5:9 na mayroong 326 ppi density. So ito din po ay scratch resistant glass, holophobic coating na mayroong true tone at wide color gamut. So para po sa kanyang Antutu benchmark, take note this is version 8.4.3. So ang ating pong iPhone XR 64GB variant ay mayroong total score na 322,061. So mataas-taas pa rin siya in today's standards. So pwede pa siyang itapat sa mga higher mid-range phones ng Android ngayon. Now, for the speaker test po, take note po na ang ating iPhone XR ay meron pong stereo speakers dito po sa may ilalim at dito sa kanyang malapit sa kanyang earpiece sa harap. So maganda po ang quality ng ating iPhone XR, at para po marinig nyo yon, paparinig ko po ang clip dito ngayon. Now for the set of camera, so sa likod po ay meron siyang 12 megapixels, f1.8 na camera na mayroong quad LED dual tone flash. Supported din ito ng HDR and it can shoot 4K at 24, 30, 60 FPS. Meron din pong 1080p at 30, 60, 120, 240 FPS. Meron din itong HDR and stereo sound quality. And now, para naman sa kanyang front camera, so meron din po siyang 7 megapixel f2.2 na standard camera lens na mayroong 3D depth biometric sensor support. So ito din po ay kayang mag-shoot ng 1080p at 60 frames per seconds.
So for the camera, so meron tayong time-lapse, slow motion, video, photo, portrait, at panorama. Video sample ng ating iPhone XR. So as you can see, maganda po yung kanyang video sample. Video sample ng ating iPhone XR front camera, front facing camera. And as you can see, maganda po at malinaw ang ating video sample. Siyempre iPhone. Now for the battery, ito pong ating iPhone XR ay mayroong 2,942 lithium-ion battery that is non-removable. Supported po ito ng fast charging na 15 watts na mayroong 50% daw in 30 minutes. And meron din po siyang wireless charging. So from day-to-day usage, kung hindi ka naman power user, hindi ka naman gamer, so tatagal ng 1 day itong iPhone XR. Pero kung ikaw ay gamer at saka power user ka talaga, siguro mga 1 or 2 times kang mag-charge sa isang araw. And to give you an idea po ng ating charging test, so ang ginamit ko nga pala is yung aking lightning cable na hindi pa Type-C yung dulo. And nag-start ako from 6:05 at natapos ito ng 8:50 PM. So expect po natin na if yung ang gagamitin nyo na charger is yung inbox na nakalasama sa kanya na lightning to USB Type-C, expect nyo na mas bibilis pa yung inyong charging speed. And now for the gaming test, tingnan po natin yung ating iPhone XR kung okay ba siyang pang Mobile Legends. And makikita po natin na sa settings ay naka-ultra graphics siya. At naka-on at high po yung lahat ng ibang settings. Enemy reaches the battle. An enemy has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. So sa performance po ng ating iPhone XR sa Mobile Legends, masasabi ko na okay naman. Wala akong naranasan na lag. Yung lag kasi na nakita nyo dito sa screen is sa signal po. Nagkakaproblema kasi ako sa internet. Okay, sa data and Wi-Fi parehas. So, pero okay naman siya nung tinetest ko siya sa ibang araw. However, and unfortunately, nakakaramdam talaga ako ng init dito sa kanyang likod. Since glass back pa nga yung kanyang likod. And that's it for our quick unboxing and review nitong ating bagong iPhone XR. Although hindi na siya bago dahil meron na tayong 11 series and also yung 12 series ngayon. So for me, recommended ko pa rin itong iPhone XR. Kung ayaw nyo yung iPhone SE, dahil bago yung kanyang screen, luma yung screen kasi nung iPhone SE 2. Okay? So kung gusto nyo ng medyo bagong design pero tight ang budget nyo, recommended ko itong ating iPhone XR. Yung battery niya din kasi ay maganda. So please like and share this video. Thank you for watching.